Gagawa tayo ng no-oven fudgy brownies. Ito ang ating mga sangkap. Cocoa powder, white sugar, all-purpose flour, large eggs, butter or margarine, salt, instant coffee, vanilla extract, and chopped semi-sweet chocolate. Hiwain nyo lang siya ng maliliit, or you can use chocolate chips. Dahil hindi tayo gagamit ng regular na oven, gagawa tayo ng improvised oven. Gagamit ako ng maliit na kawa or pwedeng malaking kawali at meron tayong metal na patungan. Tatakpan natin at magpipreheat tayo for 10 to 15 minutes over high heat. So ngayon, magme-melt tayo ng ating butter. So ayan, natunaw na siya. Ngayon naman, ililipat natin siya sa ating bowl. Tapos, i-combine natin siya sa ating sugar. I-whisk natin siya for 2 minutes. Tapos, i-add natin yung ating eggs and vanilla extract. Beat natin siya for another 2 minutes. Ngayon naman, i-sift natin yung ating flour, cocoa powder, salt, and coffee. Ngayon, gently fold the dry ingredients into the wet ingredients until just combined. Remember, do not overmix. And make sure na scrape mo yung sides and bottom para sure tayo na walang mga flour packets. At this point, pwede na tayo mag-fold in ang ating chopped na chocolates. At kung gusto nyo maglagay ng peanuts, pwedeng-pwede. So ngayon, i-pour na natin yung ating butter sa ating pan na may parchment paper. Kung wala kayong parchment paper, pwede nyo siyang i-grease lightly ang pan. Pero mas maganda kung may parchment paper kasi mas madali siya matanggal mamaya kapag naluto na. Siguro nagtataka kayo kung bakit bilog na pan yung aking ginamit kasi yung rectangle na pan hindi siya kakasya sa ating lutuan. Tapos i-smooth out na natin yung top evenly. Kung gusto nyo maglagay ng toppings, pwedeng-pwede pero ako hindi na muna. Ngayon, ilipat na natin yung ating pan sa ating improvised na oven. Dahan-dahan dahil mainit. Cover and cook for 30 to 40 minutes over low heat. Ayan na siya, luto na yung ating brownies. Allow it to cool before slicing. So ayan, eto na yung ating no-oven fudgy brownies. So ayan, titikman natin siya. Ay, napaka-fudgy niya. Sarap. Sarap naman. I love it. Yum. Teka lang. Ang harap niya. Super fudge. Oh my gosh. There, oh. Yum. Oh my God.
Alas 12 na makain man ako ng brownies. Ba yan? Pero ang sarap. Yum. Sarap. Tapos ang ganda niya. Napaka-fudgy niya. Siguro sunod naman na gagawin ko yung yung chewy and yung cakey, no? Subukan natin yun sa ating improvised na oven. Kayang-kaya kahit walang oven, Ay talaga. Sarap. Brownies. Fudgy brownies. Oh. Yum. Sarap. Siguro sunod naman na gagawin ko yung may melted na chocolate. Ganun yung gawin natin sunod. Siguro mas fudgy siguro yun, no? Parang basta tignan natin sa ating improvised na oven. Sarap niya. Yun ang masasabi ko. Sarap. Tsaka yung mahilig ka sa yung chocolatey na brownies, yung hindi dry, ay, mag-e-enjoy ka dito. Super yummy talaga niya. Wala ko iba masabi. Tapos masarap siya with vanilla, vanilla ice cream. Yung, oh my gosh. Bagay na bagay. Lalo na kapag warm yung inyong brownies. Tapos, lagyan nyo ng vanilla ice cream on top. Next time, gagawa siguro ako ng vanilla ice cream. Tapos, para mo yung ready lagi pag gumagawa ako ng mga ganito. Yeah. Next time. Basta masarap. And gumawa ako ng brownies sa may mga toppings. Ito'y optional lang, pero mas maganda siya kung meron. Ang ginawa ko lang, nagmelt ako ng semi-sweet chocolate, tapos spread lang natin siya on top. Tapos maglagay tayo agad ng mga toppings like chocolate chips, sprinkles, heart-shaped sprinkles, or crushed peanuts. Tapos ilagay natin sa freezer for 2 minutes para tumigas yung ating chocolate. So ayan, tumigas na siya, so pwede natin siyang hatiin. Pero may additional toppings ako or design. Magdi-drizzle ako ng melted white chocolate. So ngayon, hahatiin na natin. So, ayan na yung ating mga brownies na may mga toppings. Ito naman ang mga prices ng ating mga ingredients. Kung wala kayong maliit na kawa or kung wala kayong kawali, pwedeng gumamit ng kaldero. At kung pwede, gamitin nyo yung mga luma ninyong kaldero or kawali kasi hindi maiiwasang mangingitim siya. Kung wala kayong wire rack, pwede kang gumamit ng empty cans or anything na pwede nyong patungan na metal. Eto medyo matangkad, okay to gamitin kapag malalim na kaldero ang gamit ninyo. Kapag kawali ang gamit ninyo, mas okay yung maling size na can. Or pwedeng gumamit kayo ng mga bato. At para siguradong luto ang brownies, mag-toothpick check kayo. Okay lang kung may nakakapit na few moist crumbs, basta hindi siya basa. So ayan, sana gustuhan niyo ang recipe natin ngayon and thank you for watching. Please subscribe to our YouTube channel, like our Facebook page, and follow us on Instagram. Thank you!